cute mo dito, babe. Ang laki ng pisngi mo. Parang siopaw. Uy, akin na nga yan. Parang wala pa yata akong suot dyan. Oo nga eh. Ewan ko ba. Sa mga litrato mo noon, kung hindi pambaba, pang itaas naman ang wala. Kasi raw, sabi ni Mama, mabilis ako mainitan. Mabilis mga sim kaya, ayan, parang presko lang daw. Ganun ba? Di mas mainitin ka pa pala ngayon. Ikaw talaga. Sira ka. Oh, sino naman tong kasama mo dito? Yakap-yakap ka pa. Si Christian. Kalaro ko, kababata. Nasaan na siya ngayon? Nasa probinsya pa rin. Hindi na kami nagkakausap. Ang lapit niyo sa picture ah. Parang walang salawal kayong dalawa. Loko. Pero alam mo, halos araw-araw magkasama kami niya noon. Para na kami magkapatid. May time pa nga na hindi siya makatulog kapag wala ako. Wala ka na talagang balita sa kanya? Wala na. Huling check ko sa social media niya, parang ilang taon na rin siyang hindi active. Baka naman may gusto sa'yo tong si Chris. Hindi no. Platonic lang yun. Parang magkapatid lang. Ganun. Pero matampuhin talaga siya. Matampuhin? Oo. Nung bata kami, kapag wala ako sa mood makipaglaro, nagtatampo siya. Tapos nung high school kami, nagkaroon ako ng ibang barkada tapos bigla siya nag-walk out. Ayaw kong kausapin. Sabi pa niya, hindi na raw kami pwedeng maging magkaibigan. Aba, parang obsessed ah. Uy, oo Hindi naman. Siguro nasanay lang talaga siya na magkasama kami palagi. Kaya siguro hanggang ngayon, baka nagtatampo pa rin. Bakit? Anong nangyari? Nung graduate kami ng college, usapan namin iisa lang ang a-applyan namin na trabaho. Pero nagkataon na may offer ako dito sa Maynila tapos siya naman, sa probinsya pa rin. Pagkatapos nun, hindi na niya ako kinausap. Sus, isa lang ibig sabihin yan. May gusto siya sa'yo. Hindi, babe. Alam ko kung may gusto ang isang tao sa akin. At sa kanya, wala akong nararamdaman na ganun. Ano ka ba? Ang lalaki, kilala ang galawan ng kapwa lalaki. At ako, ramdam ko may gusto yun. Baka mas malalim pa. Ang OA mo talaga. Tapos na yun. Wala na kaming koneksyon. Ay nako, next picture na nga. Baka mas lalo pang uminit ulo ko. Pia, magko-coffee run kami. Sama ka? Pas muna ako. Ang dami kong backlog today. Oh, sige. Laters! Hello, good afternoon. Hello, si Pia ba to? Speaking. Pia, si Cristo. Chris? Grabe, ikaw to? Ang tagal ah. Bakit ka napatawag? Kamusta ka na? Eto, trabaho pa rin. Namiss kita, Chris. Pero bakit ka bigla na lang nawala noon? Ilang beses kitang tinawagan, tinext, wala kang sagot. Kasi naman, Pia, usapan natin dati. Sabay tayong hahanap ng trabaho. Nung nag-iwalay ang landas natin, parang hindi ko matanggap. Kaya, nawala na lang ako. Ang unfair mo rin, alam mo yan. Oo, alam ko. Kaya ako napatawag ngayon. Una, dahil miss na talaga kita. Pangalawa, may hihingin akong pabor. Ano yun? Kasi natanggal ako sa trabaho. Kaya nagdesisyon na ako, sa Maynila na ako maghahanap ng bago. Tumawag muna ako sa mama mo. Siya ang nagsabi na tawagan kita. Pia, pwede bang makituloy muna ako sa inyo habang nag-a-apply ako? Ha? Alam kong may ka-live-in ka na ngayon. Nire-respeto ko yun, Pia. Kung hindi pwede, tatanggapin ko. Nagbabakasakali lang ako. Kakapalan ko na tong mukha ko. Oh, sige. Pag-uusapan muna namin ni Jared, ha? Jared? So, Jared pala ang pangalan niya. Okay, Pia. Pwede mo ba akong i-message kapag may sagot ka na? Oo naman, Chris. I'll get back to you. Salamat. Ang saya lang marinig ulit ng boses mo. Sige na, baka istorbo pa ako sa work mo. Hope to see you soon, Pia. Sige, Chris. Hope to see you too. Dear Love,
Grabe talaga ang tadhana. Parang kahapon lang, pinag-uusapan namin ni Jared si Chris. Tapos ngayon, siya mismo ang tumawag. Aaminin ko, nagulat ako. Hindi lang dahil bigla siyang nagparamdam, kundi dahil sa pabor na hinihingi niya. Pero sa totoo lang, may halong saya rin. Nung marinig ko ulit ang boses ni Chris, para akong ibinalik sa pagkabata. Yung tipong walang iniisip kundi laro at tawanan. Nostalgic. Parang biglang bumalik lahat ng alaala naming magkasama. Napansin ko rin, iba na siya magsalita ngayon. Mas banayad, mas mahinahon. Hindi ko alam kung dahil ba tumanda na kami o dahil marami na rin siyang pinagdaanan. Pero ramdam ko, may pagbabago. At kahit sandali lang, natauhan ako na may mga koneksyon talaga na hindi basta nawawala. Kahit ilang taon ang lumipas. Anak ng teteng naman oh. Tignan mo nga naman ang pagkakataon. Babe, kailangan lang naman niya ng tulong. Sinabi niya temporary lang. Kapag may trabaho na siya, lilipat na raw. Ayaw ka talaga tantanan ng lalaking yan ha. Makikipagsapalaran sa Maynila pero walang sariling pera. Babe, nawalan na nga ng trabaho si Chris. Hindi naman siya nanlalamang. At maniwala ka sa akin, wala siyang gusto sa akin. Bakit mo pa siya kinonsider na patuluyin? Ano bang meron kayo na hindi ko alam? Hindi ganun yun, Jared. Hindi tayo madamot. At bukod pa ron, may extra room naman tayo sa bahay natin. Hindi ibig sabihin may nangyayari. Baka ikaw mismo ang may gusto kay Chris. Kaya hindi ka makatanggi. Namiss mo siya? Namiss ko siya bilang kaibigan, oo. Pero wala akong kahit katiting na mali siya. At nahihiya rin akong tumanggi kasi mukhang nakapagsabi na siya kay mama na pupunta siya. Ang hirap pumayag, Pia. Mamaya, sumalis eh. Mamaya magkagulo, paano kita papaniwalaan? Jared, hindi ako gagawa ng kalokohan. Bigyan mo naman siya ng pagkakataon na makilala mo. Kung may makita ka mang hindi kaaya-aya sa ugali niya, ako mismo ang magpapalaya sa kanya. Hindi lang pagkilalang problema. Takot ako, Pia. Takot ako na unti-unti may papasok sa buhay natin na hindi natin kontrolado. Naiintindihan kita. Pero hindi ako tatalikod sa taong nangangailangan. Jared, kung ayaw mo talaga, pag-usapan lang natin ng maayos. Pero wag muna nating husgahan ng tao bago natin makita kung ano siya ngayon. Sige. Pero may isa akong kondisyon. Hindi kayo pwedeng maiwang dalawa dito sa bahay. Naiintindihan ko. Salamat, Jared. Agad akong sumang-ayon sa kondisyon ni Jared. Sa totoo lang, may halong kaba at saya ang nararamdaman ko. Excited ako makita si Chris ulit. Excited marinig ang kwento naming matagal nang nakatago sa alaala. Excited din akong ipakilala siya kay Jared. Dahil parte siya ng pagkabata ko. At gusto kong makita nilang dalawa na wala namang dapat ikatakot. Na-appreciate ko si Jared. Na kahit puno siya ng alinlangan, pumayag pa rin siya. At para sa akin, sapat na yun para ipakita na mahalaga ako sa kanya. Ngayon, nasa sa akin ang hamon. Ang patunayan na malinis at walang bahid ang pagkakaibigan namin ni Chris. Andiyan na si Chris. Chris! Pia! Chris, si Jared. Boyfriend ko. Babe, si Chris. Hello, Jared. Nice to meet you. At salamat pala sa pagpayag, ha? Layon, si Pia lang naman talagang may gusto. Babe, ano pa? Halika na, Chris. Tuloy ka para makapag-ayos ka na ng gamit. Wow! Ang ganda ng apartment nyo. Halatang ikaw ang may mata dito, Pia. Ganitong-ganito ang kwarto mo noon. Nakakapasok ka sa kwarto ni Pia? Matagal na yun, babe. Mga bata pa kami nun. Kaya naman pala, hanggang ngayon, gusto mo pa rin makikwarto. Babe naman, kanina ka pa. Chris, dito ang kwarto mo. Sige, salamat. Ayusin ko lang mga gamit ko. Sandali, may tanong ako.
Ano yun, bro? Hanggang kailan mo balak magstay dito? Siguro, pinakamatagal ng isang buwan. Promise, kung makahanap ako agad ng trabaho at matitiran, lilipat na ako agad. Huwag masyadong intindihin si Jared, ha, Chris? Gaya ng sabi ni Mama, huwag mong i-pressure yung sarili mo. 1 buwan. Pangako yan. Lalaki sa lalaki. Bro, pangako yan. Sige, magpapalit lang ako ng damit. Ano ka ba? Akala ko ba okay lang sa'yo? Yun! Aray! Huwag mo akong kurutin. Gusto ko lang iparamdam sa kanya na hindi niya ako pwedeng salisihan. Lalo na sa sarili kong pamamahay. Jared, ang OA mo. Nangungupahan lang tayo dito, hoy. Basta, markado siya sa akin. Dalawang linggo nang tumuloy si Chris sa amin. Sa una, ramdam ang bigat sa pagitan niya at ni Jared. Pero kalaunan, parang unti-unti ring nawala ang tensyon. Naging normal na lang ang lahat. Halos gabi-gabi, nagkakausap kami ni Chris tungkol sa nakaraan. Doon ko lang nalaman na matapos kami naghiwalay ng landas, hindi na pala siya nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Wala ring naging relasyon. Ang tanging sandalan niya ay trabaho. At ngayon, iyon pa ang nawala sa kanya. Sa totoo lang may kirot akong naramdaman. Parang biglang bumalik ang lahat ng alaala naming magkasama. At ngayon, nakikita ko siya, hindi na lang bilang kababata, kundi bilang isang taong halos walang ibang masasandalan. Si Jared at Chris, hindi pa rin ganon kakomportable sa isa't isa. Hindi sila masyado nag-uusap, pero wala na ring halong pangamba si Jared. Siguro dahil alam niyang lilisan din si Chris sa tamang oras. Nakahanap na raw kasi siya ng bagong trabaho, bagamat humiling siya ng dagdag pang 2 linggo dito sa amin. At si Jared, wala nang komento. Siguro dahil sa isip niya, saglit na lang ang lahat ng ito. Pia, hindi ka pa ba uuwi? Maya-maya na. Ang dami ko pang tatapusin. Hello, babe? Babe, anong oras ka makakauwi? Malilate lang ako ng konti. Ang dami ko pa talagang trabaho eh. Ganun ba? Nakahanda ng dinner. Mauna na lang kami ni Chris kumain. Sige. Sabay kayo kakain? Wow! Buti naman at okay na kayo ni Chris. Oo, parang okay na nga. Ilang oras ka pa? Mga 2 oras pa, babe. Mag-update ka pag pauwi ka na. Ingat ka. Alam mo naman, ayokong nag-aalala. Okay. O sige, ingat din kayo. Yes! Finally! Done! 1 hour early, makakauwi na ako. Bukas ang pinto. Babe? Babe? Bakit bukas... Ano ginagawa niyo? Babe! Pia! Ano ginagawa niyo? Mahayop kayo! Babe, let me explain. Anong ipapaliwanag ninyo? Pareho kayong walang saplot, mga hayop! Ikaw, Chris, matapos kitang patuloyin dito, inahas mo pa yung boyfriend ko! Ay! Aray, Pia! Tama na! Tama na! Hayop ka! Bakla ka pala! Mga agaw! Hindi ko sinasadya. Hindi ko inakala. Hindi ko intensyon na saktan ka. Tama na. Hindi yan ang paraan. Isa ka pa! Kunwari siloso ka, ikaw rin pala yung gustong gumawa ng ganito! Pia! Hindi ko ginusto. Nagkulang ako. Nagkamali ako. Lumayas kayo! Lumayas kayo sa bahay ko! Lumayas kayo pareho! Pia, patawad. Aalis na kami. Babe,
Di ko sinasadya. Bitawan mo ako. Huwag kang lumapit! Bakla! Dear love, nakakadiri. Kung may paraan para mapalitan yung mga mata ko at hindi na maalala ang nakita ko ng gabing yun, gagawin ko na agad. Isang kirot na bumabalik-balik sa lalamunan. Parang gusto kong sumuka sa isip ko dahil sa panlilin lang nila. Hindi lang ako niloko ng taong dapat nagmamahal sa akin. Niloko rin ako ng taong itinuring kong kapatid. At ang mas masakit, pinatuloy ko pa siya sa bahay namin. Pinalayas ko silang dalawa. Hindi na sila muling nagpakita sa akin. Sa isang iglap, nawala ang lahat. Ang tiwala, ang mga lumang alaala na pinagyaman ko, at ang paniniwala na alam ko kung sino ang mga tao sa paligid ko. Naiwan lang ako ng may sugat. Nanginginig. Pero malinaw sa isip ko kung ano ang kailangan kong gawin para protektahan ang sarili. Masakit, nakakahiya, pero kailangan kong itayo ulit ang sarili ko. Unti-unti, kahit mabagal.